Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dulio. Taong 1955, Silago, Leyte. Noong mga panahong ito, anak ng isang antingero si Dulio. Ang kanyang ama ay isang kumpatero at manggagamot, habang ang kanyang ina naman ay isang taong malapit sa mga engkanto. Malayo ang kanilang tirahan noon sa baryo, at kahit marami ang nagpapagamot sa kanila, wala sila gaanong kaibigan. Nasa paniniwala kasi noon ng tatay niya na hindi sila maaaring magkaroon ng kaugnayan sa iba dahil ito ang magbibigay lamat sa ugnayan nila sa mga engkantong tumutulong sa kanila. Saklaw nito ang lahat ng miyembro ng kanilang pamilya, kaya kahit sila Dulio, lumaki noong sanay na walang taong kinikilala. Maliban sa bagay na yon, naitatak din sa kanyang isipan na ang mga nilalang ng kadiliman ay araw-araw nilang nakakasalamuha ng hindi nila namamalayan. Kaya naman, tuwing tumutungo sila sa baryo, halos dala nila ang lahat ng pangontrang ibinigay sa kanila ng kanyang ama. Kahit matagal na itong ginagawa ni Dulio, hindi niya pa rin maunawaan ang ibig iparating ng ganoong paniniwala. Pakiramdam niya, dahil sa mga paniniwalang yon, ay naiiba sila sa lahat. At kahit tinitingala sila ng mga tao, di niya maipagkakaila na naiinggit siya sa buhay na tinatamasa ng mga ito. Isang hapon, nang mataong walang pasyente ang kanyang ama, nakita niya itong masayang nag-uusap ng kanyang ina. Maganda ang ora noon ng tatay niya, kaya hindi siya nagdalawang isip na lumapit. At nung magkaharap na sila, matyaga siyang nakinig sa mga pag-uusap hanggang sa dumating ang punto na nagkaroon na siya ng pagkakataon para magtanong. At nung naramdaman niya ito, kagad siyang nagwika sa kanyang ama ng, "Tay, ba't ho ganito ang buhay natin? Huwag ho kayo magagalit ha, pero para sa akin, parang hindi na normal ang lahat. Kailangan ba talaga na kapag bumababa kami ng baryo, dala namin ng lahat ng mga pangontrang gawa mo? Hindi ba kami ron pwedeng pumunta ng normal kagaya ng ibang mga bata?" Nang marinig ito ng kanyang ama, bahagya itong natigilan. At pagsilay nito sa kanya, napansin niya na nakakunot na ang noo nito at parang nanlilisik na ang mga mata. Kahit yung kanyang ina napatahimik, kaya naman dahan-dahan na rin siyang nakaramdam ng hindi maipagkakailang takot at kaba. Maya-maya, binitawan ng kanyang ama ang bagay na hawak nito, kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Sinusunod mo lang pala ang mga habilin ko, pero hindi mo nauunawaan kung para saan ito. Makinig ka, Dulio. Ang mga ipinapadala ko sa inyo ay hindi lang yan mga pangontra. Yan ang inyong pagpapakilala. Pagpapakilala sa mga nilalang ng dilim na kayo ay anak ng isang makapangyarihang tao. Ginagawa natin to hindi para makapanindak, kundi para maprotektahan kayo habang wala ako sa tabi ninyo. Hindi lang mga aswang ang dapat ninyong katakutan sa baryo dahil may isang nilalang na nagkukubli dyan na naghahanap lamang ng pagkakataon. Isang nilalang na kumokontrol sa mga aswang at may kakayahang dayain ang kahit na anong makapangyarihang sibilisasyon." Dagdag pa nito na, matagal na itong inilahad ng kanyang maestro sa kanya, kaya ganun na lamang ang kanyang pag-iingat sa kanyang pamilya. Mariin din itong inilahad na hindi lang ito basta kwento dahil maging siya man ay nakita na at naranasan ng kapangyarihan ng nilalang na kanyang tinutukoy. Malayong malayo ito sa pagiging isang tao, ngunit kaya nitong makibagay na parang tao. Hindi rin ito sa ating mundo nakatira dahil naninirahan ito sa isang dimensyon na siya lamang ang kinikilalang hari. At sa lugar na yon, dinadala ng nilalang ang kanyang mga biktimang bata. Kinukuha nila ang purong enerhiya ng kainosentihan nito at inililipat yun sa bertud na siyang nagpapalakas palalo sa kanyang mga alipin.
Matagal na itong ginagawa ng nilalang na yon. At sa paglipas ng panahon, nagkaroon ito ng kapangyarihan na nakabatay lamang sa kanyang salita. At yon ang tinatawag nilang boses ng hari. Sa oras na marinig mo ang utos nito, gagawin mo ito kahit labag yun sa loob mo. At kahit ano ang tangan mo, hinding-hindi ka nito matutulungan. Nabanggit din ng kanyang ama na matagal niya na yung iniiwasan dahil para sa kanya, yon ang bangungot na paulit-ulit niyang tinatakasan. Nang marinig ni Dulyo ang sinabi ng kanyang ama, bigla naman siyang napatanong dito ng, "Kilala niyo ho ba siya, Tay?" Hindi. Pero ang kanyang itsura ay kailanmay hindi ko makakalimutan. Base sa paglalarawan nito, isa itong lalaki na hindi tumatanda. Kinagigiliwan nito ng mga tao kapag bumibisita ito sa mga lugar at lahat ng nais nito ay kanyang nakukuha. Dagdag pa nito na tanging ito lang din sa kanyang kaharian ang nagtatangan ng tunay na katawan at hindi gumagawa ng kahit na anong balat kayo para lamang maitago ang totoo niyang anyo. Nang marinig ni Dulyo ang sinabi ng kanyang ama, bigla naman siyang napatanong dito. "At bakit ganun, Tay? Hindi ba paghalimaw ang mga nasasakupan mo, ganun ka rin naman, di ba? Bakit siya hindi?" Dahil isa siyang totoong tao. Tao na biniyayaan ng mataas na antas na karunungan, ngunit nabulag ng kapangyarihan. Dati siyang bantog na ermitanyo, ngunit dahil sa isang pagkakamali, nabago ang buhay niya. Ang mga manggagamot at antingerong humahangat sumusunod sa kanya ay kanyang isinumpa. Para sa kabila ng kanyang pagtalikod, patuloy pa rin siya nitong mapagsisilbihan. Nang marinig ni Dulyo ang sinabi ng kanyang ama, bigla siyang napahinto. Pakiramdam niya noong mga sandaling yon, natanggap niya ang karunungang magpapabago sa pamamaraan ng kanyang pag-isip at pananaw sa buhay. Maya-maya pa, magaan na tumango ang ama ni Dulyo matapos nitong sabihin ang mga huling salita. Ilang sandali itong nanatiling tahimik na para bang may mga alaalang muli na namang bumabalik sa kanyang isipan. Habang pinagmamasdan ni Dulyo ang mukha ng kanyang ama, napansin niyang unti-unti na namang nagbago ang ekspresyon nito. Nawala ang kaninang higpit ng mga mata nito at napalitan niyo ng isang anyo ng matinding pag-aalala. Hindi na napigilan ni Dulyo ang muling magtanong. "Kung ganun ho, Tay, bakit hindi niyo siya hinanap? Kung alam niyong buhay pa siya, bakit hindi niyo tinapos ang kasamaan na ginagawa niya?" Hindi kagad sumagot ang kanyang ama. Sa halip ay tumingin muna ito sa malayong kabundukan ng Silago kung saan unti-unti nang kinakain ng dapit hapon ang mga taluktok ng mga puno. Ilang ibon ang nagsiliparan pa uwi sa kanilang mga pugad, samantalang ang malamig na simoy ng hangin ay tila may dalang kakaibang katahimikan. Makalipas ang ilang sandali, tsaka lamang ito nagsalita. Hindi lahat ng laban kaya mong tapusin gamit ang lakas. Ang mga taong katulad niya, hindi naghahanap ng laban. Ang gusto nila, dahan-dahang bumigay ang loob ng tao. Kapag natakot ka, kalahati ng tagumpay nasa kanya na. Maraming antingerong nagtangkang habulin siya. Marami ring manggagamot ang naniwalang kaya nila siyang tapatan. Pero sa bawat pangkat na umalis, konti lang ang nakabalik. At yung mga nakakabalik, hindi na sila katulad ng dati. "Ano po ang nangyayari sa kanila, Tay?" Parang nawawala ang sigla nila sa buhay. Hindi na sila makatulog. Lagi nilang sinasabing may taong sumusunod sa kanila kahit wala namang nakikita ang iba. Ang iba naman, bigla na lamang nawawala na parang nilamon ng lupa. Lalong naging seryoso ang mukha ni Dulyo. Sa unang pagkakataon, pakiramdam niya ay hindi lamang pala mga aswang ang kinakalaban ng kanyang ama.
Mas malawak pala ang mundong matagal na nitong itinatago sa kanilang magkakapatid. Maya-maya ay tumayo ang kanyang ama. Halika anak. Tahimik namang sumunod si Dulyo. Dinala siya ng kanyang ama sa maliit na kubong nasa likuran lang ng kanilang bahay. Ngayon lamang siya pinapasok sa lugar na yon. Bata pa kasi siya nang ipagbawal sa kanilang magkakapatid ang paglapit doon. Pagbukas ng kanyang ama sa lumang pinto, bumungad sa kanya ang napakaraming lumang kagamitan. May mga lumang kampilan, may mga kahoy na inukita ng iba't ibang simbolo, may mga lumang tela na kulay pula at itim, at sa pinakadulong bahagi ng kubo ay may isang kahongyari sa matigas na kahoy. Lumapit ang kanyang ama rito. Dahan-dahan itong binuksan ng takip. Hindi alahas ang laman nito, hindi rin ginto. Sa halip, puro maliliit na supot ng iba't ibang halamang pinatuyo, mga lumang agimat at ilang batong kulay abo ang naroon. Kinuha ng kanyang ama ang isang maliit na supot. Iniabot ito kay Dulyo. Hawakan mo yan, anak. Pagsapo pa lamang ni Dulyo sa supot, agad niyang naramdaman ang kakaibang init na nagmumula rito at napaatras siya. Ah! Mainit, tay! Hindi yan mainit. Pakiramdam mo lang yan. Kapag ang isang tao ay nagsisimula ng matuto sa mga bagay na hindi nakikita ng ordinaryong mata, nagiging sensitibo ang katawan niya. Hindi na nagsalita si Dulyo. Unti-unti na niyang nararamdaman ang kakaibang tibok ng kanyang dibdib. Habang hawak niya ang supot, tila may mahinang ugong siyang naririnig mula sa labas ng kubo. Akala niya nung una hangin lang, ngunit habang tumatagal, tila lumalakas ang kakaibang tunog. Tay, parang may mga taong nagsasalita. Hindi na nagtaka ang kanyang ama. Sa halip ay isinara nito ang kahon bago siya muling hinarap. Magsisimula ka ng makarinig. Ho? Makarinig? Anong ibig niyong sabihin, tay? Hindi lahat ng boses galing sa tao. Ang iba galing sa mga hindi nakikita. At kung bubuksan mo ang iyong pandinig, maririnig mo ang kanilang mga sinasabi. Biglang nanlamig ang kanyang batok. Kasabay noon ay tila may malamig na hanging dumaan sa pagitan nilang mag-ama. Paglingon ni Dulyo sa bukas na bintana ng kubo, wala naman siyang nakitang kahit na sino. Ngunit sa hindi malamang dahilan, pakiramdam niya ay may mga matang nakamasid sa kanila mula sa malayong kagubatan. Hindi niya na yon binanggit. Ayaw niyang isipin ng kanyang ama na natatakot siya. Makalipas ang ilang minuto, ay muli silang bumalik sa loob ng bahay. Tahimik na naghahanda ng hapunan ang kanyang ina. Pagkaupo nila sa mesa, napansin ni Dulyo ang kakaibang kilos nito. Paminsan-minsan ay tila may kinakausap itong hindi niya nakikita. Minsan ay tumatango, minsan naman ay bahagyang ngumingiti. Noon pa man ay sanay na siyang makita yon. Ngunit ngayon lamang niya napagtantong maaaring totoo pala ang sinasabi ng kanyang ama. Matapos nilang kumain, maaga silang nagpahinga, ngunit hindi agad dinalaw ng antok si Dulyo. Paulit-ulit na umiikot sa kanyang isipan ang lahat ng kanyang narinig. Ang lalaking hindi tumatanda, ang kahariang pinamumunuan nito, at ang kakaibang kapangyarihang nakabatay lamang sa tinig nito. Maya-maya ay hindi niya namalayang nakatulog na pala siya. Subalit hindi pa man gaanong nagtatagal ang kanyang pagkatulog, bigla siyang nagising. May narinig siyang tila mahinang katok mula sa labas ng kanilang bahay. At dahil dito, kaya napabangon siya. Sa mga sandaling yon, tahimik na ang paligid. Hindi na rin niya naririnig ang tinig ng kanyang ama. Hanggang sa muli na naman niyang marinig ang mga pagkatok sa labas ng bahay nila. Sa pagkakataong ito, tila mas malinaw na.
Dahan-dahan siyang bumangon at sumilip sa maliit nilang bintana. Doon napansin niya na wala namang tao, tanging ang madilim na bakuran lamang ang kanyang nakita. Akma na sana siyang hihiga muli nang bigla siyang may marinig na mahinang tinig. Tulio. Napatigil siya. Napakalinaw ng pagkakabigkas sa kanyang pangalan. Ngunit hindi niya malaman kung saan ang gagaling ang tinig. Muli itong nagsalita. Lumabas ka. Nanigas ang kanyang katawan. Hindi niya maigalaw ang kanyang mga paa. At doon, biglang pumasok sa kanyang isip ang mga sinabi ng kanyang ama. Hindi lahat ng boses dapat sunding. Sa mga sandaling yon, buong lakas niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Ilang saglit pa ang lumipas, unti-unti ring nawala ang tinig. Kasunod nun ay narinig niya ang mahinang pag-ubo ng kanyang ama mula sa kabilang silid. Parang noon lamang siya muling nakahinga ng maluwag, kaya hindi na siya muling bumangon. Hanggang sa unti-unti na lamang siyang nakatulog habang iniisip kung yun ba ay panaginip lang o nagsimula na ngang dahan-dahang lumapit sa kanya ang mundong matagal nang sinusubukang ilayo ng kanyang ama. Mag-uumaga na ng tuluyang magising si Dulyo. Pagmulat pa lamang ng kanyang mga mata, agad niyang naalala ang kakaibang tinig na gumising sa kanya noong kalaliman ng gabi. Saglit pa siyang nanatiling nakahiga habang paulit-ulit na inaalala ang bawat salitang kanyang narinig. Sa isip niya, maaaring panaginip lamang yon. Ngunit habang tumatagal, mas lalo niyang nararamdaman na hindi basta panaginip ang nangyari. Tahimik siyang bumangon. Paglabas niya ng silid, nadatnan niya ang kanyang ama na nakaupo sa harapan ng kanilang bahay. Nakatingin lamang ito sa malayong kabundukan habang hinihigop ang mainit nitong salabat. Sa tabi naman nito ay naroon ang kanyang ina, tahimik na naghihiwa ng iba't ibang halamang gagamitin sa paggagamot. Hindi na napigilan ni Dulyo ang lumapit. Tay, may narinig ho ako kagabi. Nang marinig ito ng tatay niya, dahan-dahan nitong inilapag ang hawak nitong tasa. Hinayaan mo ba? Hindi ho, Saan ka tinatawag? sa labas lang ho ng kwarto. Hindi ko alam kung anong oras na yon. Pero alam kong malalim na noon ang gabi. Mabuti. Hindi mo na kailangang matakot. Lagi bang mangyayari yun, Tay? Hindi. Bakit nangyari sa akin? Dahil unti-unti ka na nilang napapansin. May mga nilalang na matagal nang nakakakita sa ating pamilya. Noon, bata ka pa, kaya hindi ka nila pinapansin. Ngayon, nagsisimula ka ng magkaroon ng sapat na gulang para maramdaman ang presensya nila. Hindi na muling nagsalita si Dulyo. Habang pinagmamasdan niya ang ama niya, unti-unti na rin niyang napapansin ang lalim ng mga kunot nito sa noo. Doon lamang niya naisip na marahil maraming taon nang pasa ng kanyang ama ang takot na pilit nitong ikinukubli sa kanilang magkakapatid. Maya-maya ay nagsalita ulit ang kanyang ama. Ngayong araw sasama ka sa akin. Saan ho tayo pupunta? May bibisitahin tayong pasyente. Hindi na nagtanong pa si Dulyo. Pagkatapos nilang kumain, agad silang naghanda ng mga gamit. Isang lumang bayong ang kinuha ng kanyang ama. Isa-isang inilagay dito ang iba't ibang halamang gamot, ilang bote ng langis, at ilang peraso ng agimat na balot sa pulang tela. Napansin ni Dulyo na bago sila umalis, lumapit muna ang kanyang ina sa kanyang ama. May ibinulong ito na hindi niya narinig. Pagkatapos nun ay may inilagay itong maliit na tali sa kanang pulsuhan ng kanyang ama. Isa ring kapirasong tali ang itinali nito sa kanyang kamay. Bagaman nagtataka, hindi na siya nagtanong.
Alam niyang may dahilan ng bawat ginagawa ng kanyang mga magulang. Mahigit 1 oras silang naglakad pababa ng bundok. Habang papalapit sila sa baryo, mas lalo namang dumarami ang kanilang nakakasalubong. Lahat ng nakakakita sa kanyang ama ay magalang na yumuyuko. Magandang umaga ho. Salamat naman at napadalaw kayo. Kayo lang ho ang pag-asa namin. Tahimik lamang na tumango ang kanyang ama. Napansin ni Dulyo na kahit gaano karami ang bumabati rito, wala itong kinakausap ng matagal. Saglit lamang itong sumasagot bago muling magpatuloy sa kanilang paglalakad. Ilang sandali pa ay narating nila ang isang maliit na bahay na yari sa kawayan. Marami ng tao ang naghihintay sa labas. Pagkakita pa lamang nila sa kanyang ama, agad nang lumapit ang isang matandang lalaki. Mabuti na lang dumating kayo. 3 gabi na kaming naghihintay. Ang apo ko halos araw-araw silang nilalagnat. Hindi ho ba tumalab ang mga gamot na ibinigay ko sa inyo nung nakaraan? Nang marinig ito ng kausap ng tatay niya, kaagad naman itong tumango. Kaya naman walang sabi-sabi, inabisuhan na ito ng kanyang ama na tumungo sa lugar kung saan nakaratay at nagpapagaling ang apo nitong may sakit. Pagpasok nila sa loob ng bahay, doon sa isang sulok ay naroon ang isang batang babae na wala pang 10 taong gulang. Namumutla ito, mabilis din ang paghinga, ngunit ang higit na ikinagulat ni Dulyo ay ang ekspresyon ng bata. Hindi ito umiiyak, hindi rin nagsasalita. Sa halip ay nakatitig lamang ito sa kisame na parang may sinusundan itong bagay na hindi nakikita ng ibang tao. Maya-maya ay lumapit doon ang kanyang ama. Tahimik nitong hinawakan ng noo ng bata. Pagkatapos ay ipinikit nito ang mga mata. Halos 1 minutong walang nagsalita. Lahat ng naroon ay naghihintay lamang. Hindi nagtagal ay iminulat ng kanyang ama ang mga mata nito. Neng, may nakikita ka ba? Nang marinig ito ng bata ay mahina naman yung tumango. Anong nakikita mo? May isa pong lalaki. Nakatayo lang. Parang hinihintay niya ako. Nasa likod niyo ho siya. Pagkarinig ni Dulyo sa sinabi ng bata, bigla siyang napalingon. Wala naman siyang nakita. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, bigla niyang naramdaman ng matinding panlalamig sa kanyang batok. Unti-unti ring nagsitayuan ang mga balahibo sa kanyang mga braso. Muli na namang nagtanong ang kanyang ama. Neng, ano ang itsura niya? Hindi ko po makita ang muka. Nakatagilid po siya. Tahimik na napabuntong hininga ang kanyang ama. Pagkatapos ay dahan-dahan itong inilabas ang isang maliit na supot mula sa kanyang bayong. Ipinahawak niya yun sa bata. Halos kasabay nun ay biglang napasinghap ang batang babae at paunti-unti nanlaki ang mga mata nito. Umalis na po siya. Nagkatinginan ang lahat ng nasa loob ng bahay. Labis ang pasasalamat ng pamilya, ngunit si Dulyo ay nanatiling tahimik. Habang palabas sila ng bahay, hindi na niya napigilan ang magtanong. Tay, lumayo ba talaga yung sinasabi ng batang babae? Hindi. Naroon pa rin siya. Maaaring umiiwas lang siya sa atin. Pero alam ko na ito'y pansamantala lamang. Pinaglalaroan niya tayo. Patagong sinusukat ang ating kakayahan. At sa oras na tapos na siyang makipaglaro, lahat ng kanyang mga biktima ay kukunin na niya ng walang pag-aalinlangan. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, agad na silang umalis. Pagkaraan ng ilang araw, nagpatuloy ang ganun nilang ginagawa hanggang sa isang hapon ng Biyernes, habang may kinakausap na pasyente ang kanyang ama sa kabilang baryo, ay biglang narinig nila ang pagkagulo ng mga tao sa labas.
Ayon sa mga sigaw na kanilang narinig, may biglang sinapian sa mga ito. Kaya naman nang marinig nila yon, dali-dali silang lumabas at doon nila nakita ang isang lalaking nasa edad 50 anyos na pilit nagpupumiglas mula sa pagkakahawak ng mga kababaryo nitong nagmamagandang loob na tulungan siya. Kaya nila pinipigilan ng taong yan ay dahil sa gusto nitong lumundag sa tulay na may mababaw na tubig. Masyado rin itong mataas, kaya kung tatalon ito roon, hindi malabong mamatay ito. Ngunit bago pa man sila rito makalapit, biglang nakita ng kanyang ama ang isang lalaki na nakasuot ng itim. Paglapat ng kamay nito sa sinapian, ang sapi ay agad na nawala. Namanghang mga tao sa ipinakita nito, hanggang sa nagpakilala na yon bilang isa ring manggagamot. Sa likod nito ay nakatayo ang dalawa nitong kasamang lalaki na sa unang tingin, halatadong nagbabalat kayo lamang bilang tao. Pagtitig nito sa kanyang ama, kagad namang hinawakan ng tatay niya ang kanyang kamay at kasabay nito ang hindi nila pag-aatubiling umalis sa lugar. Habang naglalakad sila pauwi, doon nabanggit ng tatay niya na ang nakita nila ay yung lalaking iniiwasan nito. At ang dalawang nilalang na nasa likod nito ay ang mga aswang nakokolekta sa mga pagkain na matagal na nilang ginagambala. Sa bawat hakbang nila, tila bumibigat ang hangin. Kahit ang mga ibong kanina lamang ay maingay na lumilipad sa paligid, ay bigla na lamang nagsitahimik. Hindi na napigilan ni Dulyo ang magtanong. Tay, kung siya nga yun, bakit hindi mo siya kaharapin? Pagpapakamatay ang paghaharap sa kanya, anak. Ano ang laban ng ating mga pangontra at karga kung susundin ang ating katawan ng bawat salitang sasabihin niya? Kapag sinabi niyang huwag tayong huminga, hindi na tayo hihinga. Alam ko marami na siyang nabiktima, pero ang pinakamagandang magagawa natin ay ang umiwas. Maaari tayong pumalag kapag ang mga aswang na sunod-sunuran sa kanya ang ating makakaharap. Nagpatuloy lamang sa paglalakad ang mag-ama. Wala nang nagsalita pa. Tanging tunog ng kanilang mga yabag sa tuyong lupa at ang mahinang pagaspas ng hangin sa mga dahon ang maririnig. Ngunit sa loob ni Dulyo, tila may bagyong bumubuo. Hindi na mawala sa kanyang isipan ng lalaking nakita nila sa baryo. Hindi ito katulad ng mga aswang na dati na niyang naririnig sa kwento ng kanyang ama. Hindi rin ito mukhang isang ordinaryong manggagamot. Sa maikling sandaling nagtama ang kanilang mga mata, pakiramdam ni Dulyo ay para bang may malamig na kamay na humahawak sa kanyang dibdib. Hindi niya maipaliwanag kung bakit, ngunit tila ba kilala siya ng lalaking yon kahit ngayon lamang sila nagkita. Makalipas ang ilang sandali, ay nagsalita rin ang kanyang ama. Anak, mula ngayon, may isang bagay kang hindi dapat kalimutan. Kapag nakita mo ulit ang lalaking yon, huwag na huwag kang titingin ng matagal sa kanyang mga mata. Dahil hindi lahat ng pagtingin ay simpleng pagtingin lang. Ano ho ang ibig niyong sabihin? May mga taong kayang bumasa ng takot. Kapag nakita nilang nanginginig ang loob mo, doon sila pumapasok. Hindi man nila makuha ang katawan mo, maaari nilang guluhin ang isip mo. Kapag nangyari yun, ikaw na mismo magdadala sa sarili mo sa kapahamakan. Tahimik na tumango si Dulyo. Habang papalapit sila sa kanilang bahay, napansin niyang tila may kakaibang katahimikan sa paligid. Karaniwan ay maririnig nila ang mga kuliglig bago sumapit ang dilim. Ngunit nung gabing yon, halos walang anumang ingay. Pagdating nila sa bakuran, agad silang sinalubong ng kanyang ina. Hindi ito nagsalita. Sa halip ay diretso nitong hinawakan ang kamay ng kanyang ama. Doon, napag-usapan nila ang lahat ng mga pinagdadaanan nila at pagkaraan ng ilang sandali, nagsalita ang kanyang ina. Mas mabilis pa pala siyang kikilos kaysa sa inaasahan natin. Omar, ano sa tingin mo ang dapat nating gawin?
Hihingi ba tayo ng tulong? Huwag mong kakalimutan na noong unang pagpapakita niyan dito, kasunod ay ang paglipana ng mga katakatakot na salot at karamdaman. Naniniwala ako na sa mga susunod na araw, sasalakay dito sa ating lugar ang kanyang mga tagasunod upang sukatin ang iyong kapasidad at kakayahan sa panggagamot. Mariin din itong inilahad na kung hindi sila hihingi ng tulong, posible na dumami ang kanilang mga pasyente. Dito kayang tulungan ng kanyang ama na nag-iisa. Kaya sa ayaw at sa gusto nila, kailangan na nilang lumapit sa kanilang mga kaibigan at mga kakilala. Nang marinig ito ng kanyang ama, hindi ito nagsalita pa. Si Dulyo naman ay tahimik lang na nakikinig, pilit na inuunawa ang mga salitang lumalabas sa bibig ng kanyang mga magulang. Pagkaraan ng ilang minuto, nagdesisyon na ang tatay niya. Gamit ang kanilang kabayo, mabilis nitong tinahak ang daan patungo sa lugar na hindi niya alam. Hapon na ito nakabalik at pagdating nito sa kanila, kasama na nito ang dalawang lalaki na pawang mga matatanda. Nagmasid lamang si Dulyo sa dalawang matandang bumaba mula sa kabayo. Kapansin-pansin na magkaiba ang kanilang anyo. Ang isa'y matangkad, payat at halos puti na ang lahat ng buhok. Ang isa na may pandak, matipuno pa rin kahit may edad na, at may malalim na pilat na tumatawid mula sa kaliwang sentido hanggang sa panga. Hindi sila nagsasalita habang naglalakad papasok sa bakuran. Sa halip ay maingat nilang sinusuri ang paligid na parabang may hinahanap na bakas na hindi kayang makita ng karaniwang tao. Lumabas ang ina ni Dulyo upang salubungin ang mga panauhin. Yumuko ito bilang paggalang. Mabutit na papayag mo sila. Hindi madali ang pakiusap. Matagal na silang namumuhay ng malayo sa mga baryo. Pero awa naman ng Diyos, dininig pa rin nila ang tugon ko. Napansin ni Dulyo na tila may kakaibang paggalang ang kanyang ama sa dalawang matanda. Hindi niya kailan pa nakitang yumuko ito sa ibang manggagamot. Lumapit ang matangkad na matanda at pinagmasdan si Dulyo mula ulo hanggang paa. Ito ba ang panganay mong anak? Oh. Aba, tumangkad na pala. At nang marinig niya ito, biglang napakunot ang kanyang noo. Batid niya na kahit kailan, hindi pa sila nito nagkita. Kaya paano nalaman ng matanda ang paglaki niya? Maya-maya ay muli itong nagsalita na parabang nabasa ng matanda ang laman ng kanyang isip. Noong sanggol ka pa lamang, nakita na kita. Hindi na nakapagsalita si Dulyo. Kalaunan ay pinapasok silang lahat ng kanyang ina. Sa loob ng bahay ay nagsindi ito ng lampara. Tahimik na umupo ang apat na matatanda, habang si Dulyo naman ay nasa isang sulok lamang at nakikinig. Naipakita na niya ang sarili niya. Wika ng ama ni Dulyo. Nang marinig ito ng dalawa, bahagya itong nagkatinginan kasabay ng pagsagot dito ng isa. Hindi lang dito. Sa nakalipas na 2 buwan, may kaparehong balita kaming narinig mula sa iba't ibang bayan. Maraming manggagamot ang nagsasabing may isang lalaking bigla na lamang sumusulpot, nagpapagaling ng may sakit, tapos nawawala. Pare-pareho ba ang kanilang paglalarawan sa aming mga nakita? Pare-pareho. Natahimik silang lahat. Pagkaraan ng ilang sandali ay muling nagsalita ang matangkad na matanda. Hindi siya basta nagpapakita. Ramdam naming may hinahanap siya. Marahil ay muli itong naghahanap ng mga espesyal na bata upang mas lalong palakasin ang bertud na ipapamana niya sa kanyang mga kauri. Alam mo kasi, Omar, nalalapit na ang pagsilang ng ika-100 henerasyon ng mga aswang na kanyang pinamamahalaan. Duda namin na gustong baguhin ito ang abilidad at kakayahan ng kanyang mga tagasunod. Nagpatuloy ang katahimikan sa loob ng bahay. Tanging ang marahang pagpitik ng apoy sa lampara ang maririnig.
Maging si Dulyo ay halos hindi na gumalaw. Pakiramdam niya ay bawat salitang binibitawan ng matanda ay may dalang lihim na matagal nang ikinukubli sa kanilang lahat. Maya-maya ay muling nagsalita ang matandang may pilat sa mukha. Kung tama ang hinala namin, hindi siya basta umiikot sa iba't ibang bayan para magpakitang gilas. Sinusukat niya ang bawat manggagamot na naroroon. Tinitingnan niya kung sino ang maaaring maging hadlang sa kanyang balak at kung sino naman ang madaling maaalis. Yun nga rin ang iniisip ko. At ngayong nagpakita siya rito sa Silago, ibig sabihin ay alam niyang may isang pamilya rito na matagal na niyang hindi natitiktikan. Napatingin ang lahat kay Omar. Hindi na tayo maaaring manatiling nakatago. Alam kong inaasahan mo na rin ang pagdating ng panahong ito. Alam ko yon. Matapos ang pag-uusap, dito na nila pinaghandaan ang kanilang tahanan. Nagbaon sila ng mga pangontra at agimat sa hangganan ng bakuran upang makasiguro na hindi basta-bastang makakapasok ang mga nilalang. Sa paglipas ng mga araw, nagsimula ang kanilang kalbaryo. Tuwing gabi, tahimik ang kanilang lugar. Ngunit tuwing sumasapit ang umaga, maraming tao ang dumaraing sa kanila. At ayon sa iilan sa mga ito, ang mga aswang na nambiktima sa kanila ay gumagamit ng mga anino para maging lagusan patungo sa loob ng bahay. Mga bata lang din ang kanilang kinukuha at malimit sa mga magulang nitong naglalakas loob na makipaglaban ay kanilang pinapatay. Ngunit hindi nila kinukuha ng kahit na anong parte ng laman. Para lang nila yung pinaglalaruan hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Kaya naman nang marinig nila ang mga ganoong sumbong, hindi nila maiwasang matakot. Magmula noon, ang sentro ng naging takot ng kanyang ama ay ang kapatid niyang may asul na mata. Hindi ito pangkaraniwang bata, sabi ng tatay niya, dahil ang kapatid niyang yon ay binasbasa ng isang engkanto noong mga panahong ipinagdadalang tao pa lamang ito ng nanay niya. Malakas ang kutob nito na, kabilang ito sa mga batang hinahanap ng mga aswang na kasalukuyang nananalasa. Nagdilim ang mukha ng ama ni Dulyo matapos sabihin ang mga salitang yon. Hindi na niya itinuloy ang pagkain. Tahimik lamang siyang tumayo at lumapit sa higaan ng bunsong anak. Mahimbing itong natutulog. Walang kamalay-malay sa panganib na unti-unti nang lumalapit sa kanilang pamilya. Marahang hinaplos ng matanda ang noo ng bata bago ito tumingin sa kanyang asawa. Hindi na natin siya maaaring pabayaang lumayo sa bahay. Kahit sa pag-igib ng tubig, sasamahan ko na siya. Walang sandaling may iwan siyang mag-isa. Pangako yan. Sagot naman ng kanyang ina. Tahimik lamang na nakinig si Dulyo. Noon lamang niya nakita ang kanyang ama na ganun kalaki ang pag-aalala para sa isa nilang kapatid. Kahit noong nakaraan na nakalaban nito ang iba't ibang aswang, hindi niya kailanman nakita ang ganoong uri ng takot sa mga mata nito. Kinabukasan, bago pa sumikat ng lubos ang araw, ginising siya ng kanyang ama. Maghanda ka. Saan ho tayo pupunta? May kailangan tayong kunin. Hindi na siya nagtanong pa. Mabilis siyang naghanda at isinukbit ang maliit niyang bayong. Bitbit naman ng kanyang ama ang lumang kampilan na noon lamang niya muling nakita matapos ang maraming taon. Habang naglalakad sila paakyat sa mas mataas na bahagi ng bundok, napansin ni Dulyo na hindi sila dumaraan sa karaniwang landas. Sa halip ay tinatahak nila ang masukal na bahagi ng kabundukan na bihirang puntahan ng mga tao. Tay, saan ba talaga tayo pupunta? Hindi lahat ng gamot ay tumutubo malapit sa tao. Mahigit 2 oras silang naglakad hanggang sa marating nila ang isang bahagi ng bundok na tila hindi pa naaapakan ng kahit na sino. Napakalalaki ng mga punong nakapaligid doon. Halos hindi na nakakapasok ang liwanag ng araw.
biglang huminto ang kanyang ama. Dito. Lumuhod ito sa lupa at marahang hinawi ang makakapal na damo. Doon lumitaw ang isang maliit na halamang may mapupulang dahon. Ito ang matagal ko nang hinahanap. Espesyal ba yan, Tay? Hindi ito basta halaman. 50 taon bago ito ganap na tumubo. At sa loob lamang ng 3 araw sa isang taon ito maaaring pitasin. Napansin ni Dulyo ang kakaibang amoy nito. Hindi ito mabango at hindi rin mabaho. Para itong amoy ng lupa matapos ang malakas na ulan. Habang inilalagay ng kanyang ama ang halaman sa isang supot, biglang natahimik ang buong paligid. Maging ang hangin ay tila tumigil sa pag-ihip. Napansin din yun ni Dulyo. Ngunit nang akmang magtatanong na siya, bigla siyang pinigilan ng kanyang ama. Shh! Huwag kang magsalita. Unti-unti nitong hinugot ang kampilan. Lumingon ito sa iba't ibang direksyon. Biglang may narinig silang mahinang yabag. Parang may naglalakad sa paligid nila, ngunit wala silang nakikitang tao. Lumalapit ang mga yabag. Maya-maya mula sa likuran ng isang napakalaking puno ay lumabas ang isang matandang babae. Kubado ito, mahaba ang puting buhok at may dala itong tungkod na yari sa itim na kahoy. Pagsilay nito sa kanila ay kaagad itong ngumiti sa kanilang mag-ama. Hinahanap mo ba ang halamang yan, Omar? Hindi sumagot ang kanyang ama. Sa halip ay bahagya lamang nitong itinapat ang kampilan. Napansin yon ng matanda. Oy, hindi ako kalaban. Tahimik pa rin ang kanyang ama. Makalipas ang ilang saglit, ay nagsalitang muli ang matandang babae. Kung kalaban ako, edi sana matagal na kitang ipinahamak. Napansin ni Dulyo na tila may kakaibang paggalang ang kanyang ama sa matanda. Ano hong sadya ninyo? Babala. Malapit na siyang kumilos, kaya bilisan ninyo. Alam ko. Hindi. Hindi mo pa alam ang lahat. Meron siyang hinahanap na bata. Hindi isa, hindi dalawa, kundi 7 bata. Nang marinig nila ang sinabi nito, bigla silang nakaramdam ng kakaiba sa kanilang katawan. Si Dulyo noon ay nanlamig, kahit ang paligid ay medyo mainit. Maya-maya ay ipinagpatuloy ng matanda ang pagbibigay nito ng babala. 7 batang isinilang na may kakaibang biyaya. At isa sa 7 ay nasa bahay ninyo. Ang 5 ay nasa pangangalaga ng kanilang pamilya. Pero 3 sa mga yon ay inampo ng 2 manggagamot na taga-Albuera. Yung 2 naman ay wala na akong balita. Pero ayon sa aking mga kaibigan, ang mga ito'y palaboy na dahil sa pagkamatay ng kanilang pamilya. Kailangan nyo silang hanapin. Huwag kayong papayag na maunahan nila kayo. Pagkatapos nitong magsalita ay kagad itong tumalikod. At nang makarating yon sa parte ng lugar na may mga talahib, bigla itong naglaho. Kaya naman ang makita ito ng tatay niya, dali-dali silang umuwi sa kanila. Ilang araw nilang hinanap ang 2 batang palaboy. Ngunit naging bigo sila hanggang sa doon nila nalaman na 4 na araw na rin pala itong hindi nagpapakita sa lugar na kanilang pinuntahan. At ayon sa kanilang mga nakausap, ang dahilan ng pagkawala ng mga ito ay ang ginawang pag-ampo ng isang lalaking dayo lang din sa kanilang lugar. Hindi nila ito pinaghinalaan dahil bukod sa maayos itong kausap, halata na may kaya ito sa buhay. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, hindi yun kumbinsido na isang ordinaryong tao ang nagmagandang loob sa mga ito. Masama ang kanyang kutob na ang taong yon ay walang iba, kundi ang lalaking naghahanap
ng mga batang may katangi-tanging biyaya. Matapos nila itong malaman, kagad silang bumalik upang ipagsabi sa dalawang matanda ang kanilang mga natuklasan. Ngunit pagsapit ng gabi ng araw na yon, habang abala sila sa pagpaplano, bigla silang napatahimik nang makarinig sila ng napakaraming huni ng uwak na biglang dumaan sa paligid. Kasabay nito ang pag-alulong ng mga aso at ang tila pagbigat ng hangin sa paligid. Maya-maya pa, tumayo ang isa sa mga matandang kausap ng tatay niya, kasabay ng pagwika nito ng, Narito na ang mga aswang. Maghanda kayo. Dahil ang mga ito, ang kauna-unahang nilalang na nakalasap ng bertud na may basbas ng kaluluwa ng dalawang batang nawawala. Nagkatinginan ng apat na matatanda. Walang nagsalita kahit isa. Ang mga huni ng mga uwak ay lalo pang dumami, na para bang may hindi nakikitang bagay na kanilang pinaliligiran. Maging ang mga aso sa kalapit bahay ay hindi na tumigil sa pag-alulong. Mabigat na bumuntong hininga ang matandang may pilat sa muka. Dahan-dahan itong hinugot ang mahaba nitong itak na matagal nang nakabalot sa lumang tela. Hindi sila dumating para manakot. Dumating sila para subukan tayo. Agad na tumayo ang ama ni Dulyo. Kinuha nito ang kanyang bayong at isa-isang inilabas ang mga agimat at mga supot ng pinatuyong halaman. Dulyo, Ano yan, tay? ikaw ang mananatili sa loob ng bahay, kasama ng iyong ina't mga kapatid. Pero tay, Hindi ito ang uri ng pakikipaglaban na pwede kang sumali. hindi na nakasagot si Dulyo. Alam niyang kapag ganyan ang tono ng kanyang ama, wala nang makapagpapabago pa sa pasya nito. Mabilis na kumilos ang apat na matatanda. Nagbaon sila ng maliliit na supot sa apat na sulok ng bakuran. Ang matandang matangkad ay may hinawakang mahabang kawayang may ukit sa kabuuan nito. Sa tuwing itinutusok nito ang dulo sa lupa, tila may mahinang pagyanig na nararamdaman sa paligid. Samantala, ang ina ni Dulyo ay pinalilipat ang lahat ng magkakapatid sa pinakagitna ng bahay. Walang lalabas kahit na ano ang marinig ninyo. Mahigpit nitong babala. Tahimik namang tumango ang mga bata. Ilang saglit pa ang lumipas, biglang nawala ang lahat ng huni ng uwak. Mas nakakatakot ang katahimikang sumunod. Maya-maya, may narinig na naman silang mga yabag. Hindi malaman ni Dulyo kung saan ang gagaling ang mga ito dahil parang nakapaligid ang mga hakbang sa kanilang bahay. Maya-maya ay biglang sumigaw ang matandang may pilat. Nasa mga puno sila! Pagtingala ni Dulyo sa bintana, halos mahulog ang kanyang puso. May mga aninong gumagalaw sa mga sanga. Noong una, parang hindi karamihan ng mga ito. Ngunit habang tumatagal, halos hindi niya na yun mabilang. Hindi sila agad bumababa. Nakamasid lamang sila na para bang may hinihintay. Maya-maya ay biglang may narinig silang malakas na hagigik. Hindi ito galing sa taas. Hindi rin galing sa gilid, kundi sa likod mismo ng kanilang bahay. Mabilis na lumingon ang ama ni Dulyo. Doon, nakatayo ang tatlong nilalang na kanina pa kasama ng misteryosong lalaki sa baryo. Ngayon lamang sila nagkitang mabuti ni Dulyo. Ang kanilang mga muka ay halos kahalintulad ng tao. Ngunit ang mga mata nila ay kulay dilaw na parang sa mabangis na hayop. Ang mga kuko nila ay mahaba na parang mga kutsilyo. Ngunit ang pinaka nakakatakot ay ang kanilang mga ngiti na parang naglalaro lang sila. Ilang segundo pa ang lumipas, isa sa mga nilalang ang humakbang pasulong. Omar! Matagal kitang hinanap. Hindi sumagot ang ama ni Dulyo. Sa halip ay mariin itong hinawakan ng kampilan. Tumatanda ka na.
Pero ang mga takot mo, hindi pa rin nagbabago. Pagkatapos nitong magsalita, ay bigla itong naglaho na halos hindi na kayang sundan ng mata. Ngunit sa loob lamang ng isang kisap mata, ay nasa harap na ito ng ama ni Dulyo. At kasabay nito ang pagsalpukan ng dalawang matatalim na bakal. Biglang napaatras ang nilalang, subalit hindi rin nagtagal, ay sumugod naman ng dalawa pang kasama nito. Ngayon na! Sigaw ng matandang matangkad. Sabay-sabay silang kumilos. Ang isa ay naghagis ng pulbos na kulay abo. Paglapat nito sa mga nilalang ay bigla silang napatili. Umusok ang kanilang mga balat, ngunit hindi sila tumigil. Mas lalo pa silang naging mabangis. Samantala, sa loob ng bahay ay napansin ni Dulyo ang kanyang bunsong kapatid. Kanina pa ito tulog, ngunit hindi nagtagal ay bigla itong nagsimulang magsalita. Hindi naman nakamulat ang mga mata, pero ramdam niya na may diwa ang katawan nito, kahit yon ay tulog pa. Kuya, Ano yun? andito na siya. Yung lalaki. Nasa likod mo. Bigla siyang napalingon, ngunit wala naman siyang nakita. Pero pagsilay niya sa salaming nakasabit sa dingding, may nakita siyang isang refleksyon ng lalaking nakatayo sa kanilang likod. Nakangiti ito, ngunit nang lumingon si Dulyo, wala talaga. Muli siyang tumingin sa salamin. Naroon pa rin ang lalaki. Hindi ito gumagalaw at nakatingin lamang sa kanila. Pagkaraan ng ilang saglit, dahan-dahan itong itinaas ang kanang kamay na parang tinatawag siya. Maya-maya pa, nagsimula nang lumabas mula sa refleksyon ng salamin ang nilalang habang unti-unting nagpapalit ng anyo. Biglang umitim ang balat nito. Naging butot balat ang kanyang katawan at nagkaroon ito ng mahahabang sungay sa noo. Kapansin-pansin din ng mapupula nitong mga pangil at sa likuran nitong bahagi nakita niya ang dalawang bata na kanilang hinahanap. May tanikala ito sa kanilang leeg at sa mga estado nila mukhang matagal na silang nakuhanan ng kaluluwa. Matapos niya itong masilayat, nangibabaw sa kanyang katawan ng matinding takot. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't wala na siyang nagawa upang ito'y mapigilan. Kahit ang kanyang inay naging baldado sa harapan ng nilalang dahil sa katakatakot na wangis nito. At bago pa man sila makahingi ng tulong, tuluyan na nitong nakuha ang kapatid niya. Nang mawala ito, kaagad ding naglaho ang mga aswang sa labas ng bahay nila. Huli na nang malaman ng kanyang ama ang mga nangyari, kaya kahit sinubukan itong habulin at sundan ng kanyang kapatid, bigo niya itong maabutan. Kaya pagtungtong ng umaga, kagad silang tumungo sa bahay ng tatlong bata na nasa poder ng manggagamot upang yon ay balaan. Alam din nila na sa mga susunod na gabi, doon din magsisimula ang pag-atake ng mga aswang. Pagdating nila sa bahay ng dalawang manggagamot na umampon sa tatlong bata, hindi na nila kailangang magpakilala pa. Halata sa mga mukha ng mga nakatira roon na matagal na nilang inaasahan ang pagdating nila. Nakuha na ba ang isa? Mabigat na tanong ng matandang manggagamot. Dahan-dahang tumango si Omar bago ito tuluyang nagwika. Pasensya na. Wala kaming nagawa. Natahimik ang lahat. Ang tatlong bata ay magkakatabing nakaupo sa loob ng bahay. Halos magkakaedad sila, subalit kapansin-pansin ang kakaiba sa kanilang mga mata. Ang isa ay may mata na tila kulay ginto kapag tinatamaan ng liwanag. Ang ikalawa ay may balat sa noo na mistulang hugis bituin. At ang ikatlo naman ay hindi kailanman umiyak kahit sa pinakamatinding takot. Nagtinginan ang mga matatandang manggagamot. Hindi na nila kailangang magpaliwanag pa sa isa't isa. Sa mga mukha pa lamang nila, halatang pare-pareho ang kanilang kutob.
Maya-maya ay lumapit ang pinakamatandang manggagamot sa 3 bata. Isa-isa nitong hinawakan ng kanilang mga noo. Pagkatapos ay mariin itong pumikit. Halos 1 minutong walang nagsalita. Nang muli itong dumilat, bakas sa mukha nito ang pagkabigla. Huli na. Ano ang ibig mong sabihin? May tatak na sila. Dahan-dahang itinaas ng matanda ang kamay ng pinakabatang lalaki. Sa ilalim ng pulso nito ay may munting bilog na kulay abo. Hindi yun peklat, hindi rin paso. Parang may kumikinang na maliit na simbolo sa ilalim ng balat. Hindi ko to napansin kahapon. Baka kagabi lang to inilagay. Sagot naman ng isa pang matanda. Napakunot ang noo ni Dulyo. Maging siya man kasi ay hindi maisip kung paano ito nangyari, gayong ang mga nilalang na naghahanap sa mga ito ay nanalasa noong nagdaang gabi sa kanilang lugar. Ngunit dala ng matinding pagkalito, hindi na nila ito nabigyan pa ng linaw. Minabuti na rin nilang pagtuunan ng paghahanda sa paniniwalang hindi magiging maganda ang mga susunod na gabi nila sa lugar na yon. Maya-maya pa, nagmadali ang lahat ng nasa loob ng bahay. Hindi na sila nag-aksaya ng oras. Alam nilang hindi na magtatagal at muling darating ang mga nilalang na kanilang iniiwasan. Isa-isa nilang inilabas ang mga agimat, mga pinatuyong halaman, mga langis, at mga pangontrang matagal nang iniingatan. Ang bawat isa sa mga manggagamot ay may kanya-kanyang gagawin. Si Omar ay nagbaon ng mga pulang batong may ukit sa 4 na sulok ng bakuran. Ang matandang may pilat naman ay naglagay ng mga pinatuyong dahon sa gilid ng bahay. Ang pinakamatandang manggagamot ay tahimik na naglalakad habang may ibinubulong. Sa tuwing may madadaanan nitong haligi o pader, marahan itong iniihipan. Napansin ni Dulyo na habang ginagawa nila yon, ay parang lumiliwanag ang paligid ng bahay. Hindi liwanag na nakikita ng ordinaryong tao, kundi isang malamyang sinag na nararamdaman lamang. Pagkatapos nito, wala nang makakapasok dito nang hindi nila ginagamit ang buong lakas nila. Wika ni Omar. Lumipas ang ilang oras. Paglubog ng araw, muling nagbago ang paligid. Ang mga ibon ay maagang nagsipagtahimik. Ang mga kuliglig ay hindi rin umawit. Kahit ang hangin ay halos walang galaw. Biglang nagsalita ang pinakamatandang manggagamot. Dumating na sila. Wala pang kahit anong nakikita si Dulyo. Ngunit makalipas ang ilang saglit, may mga aninong nagsimulang gumalaw sa malalaking puno na halos hindi na niya mabilang ang mga ito. Maya-maya ay may narinig silang malakas na paghalakhak. Hindi ito galing sa isang tao. Parang sabay-sabay na tumatawa ang maraming lalaki at babae. Biglang lumabas ang isang nilalang mula sa itaas ng puno. Sumunod ang isa pa. Pagkatapos ay 5 pa. Sa loob ng ilang saglit ay halos 20 aswang na ang nakapaligid sa kanilang kinatatayuan. Ngunit hindi sila agad sumugod. Nakatingin lamang sila sa mga manggagamot. Parang hinihintay ang senyales ng kanilang pinuno. Maya-maya ay narinig nila ang mahinang palakpak. Isang tao ang dumating mula sa madilim na daan. Nakasuot ito ng mahabang itim na damit. Hindi nagmamadali ang kanyang mga hakbang. Parang walang takot. Paglapit nito ay napansin ni Dulyo na ito rin ang lalaking nakita nila sa baryo. Ang kanyang mukha ay nanatiling bata at wala kahit isang bakas ng pagtanda. Omar, talagang nagsama ka pa ng mga kaibigan. Nang marinig ito ng kanyang ama, walang takot naman itong sumagot. Wala kang makukuha rito. Sigurado ka ba? Bigla nitong itinaas ang kanyang kanang kamay. Halos sabay-sabay na sumugod ang mga aswang.
At nang makita ito ni Omar, di na rin ito nagdalawang isip na magbigay ng hudyat sa kanyang mga kasama. Kasabay noon ay nagliwanag ang 4 na batong nakabaon sa bakuran. Isang malakas na pagyanig ang biglang naramdaman, parang may hindi nakikitang pader na tumama sa mga aswang. Ang ilan ay tumilapon, ang iba ay nasunog ang mga kamay pagkasalpok sa hangganan. Ngunit hindi sila tumigil, muli silang sumugod. Ang matandang may pilat ang unang sumalubong. Isang malakas na hiwa ng itak ang kanyang pinakawalan. Isa sa mga aswang ang tinamaan sa dibdib, napaatras, ngunit hindi pa rin nabuwal. Sa halip ay sumagot ito ng napakabilis na paglusob. Halos hindi na masundan ng mata ni Dulyo ang mga galaw. Tanging kislap na lamang ng bakal ang kanyang nakikita. Sinasabayan din ito ng paglipad ng mga tuyong halaman at pagsabog ng mga pulbos sa hangin. Ang bawat tama ay may kasabay na malakas na sigaw ng mga aswang. Samantalang si Omar ay hinaharap ang pinakamalakas sa kanila. Ang nilalang na nakausap niya kanina. Napakabilis nito. Sa tuwing susugod si Omar ay wala na ito sa harapan. Bigla na lamang lilitaw sa kanyang likod. Ngunit bawat atake ay naiiwasan din ng matanda. Maya-maya ay biglang nakakita ng pagkakataon si Omar. Isang malakas na saksak ang kanyang pinakawalan. Tumagos ang kampilan sa tiyan ng nilalang at doon umalingaw-ngaw ang nakakabinging sigaw. Sa unang pagkakataon ay nakita ni Dulyo na natakot ang mga aswang. Ngunit biglang natawa ang lalaking nakaitim. Akala mo ba sapat na yan? Itinaas nito ang kaliwang kamay. Ang sugat ng nilalang ay unti-unting nagsarado. Parang hindi man lang ito nasaktan. Nagkatinginan ng mga manggagamot. Bakas sa kanilang mukha ang matinding pagkagulat, ngunit hindi sila nagkaroon ng kaisipan na sumuko. Huwag ang mga alipin! Ang pinagmumula nilang ating unahin! Agad na nagpalit ng plano ang 4. Sabay-sabay silang sumugod sa lalaking nakaitim. Ngunit sa sandaling magtatama na sana ang kanilang mga sandata, bigla itong nagsalita. Hinto! Parang biglang nagyelo ang lahat. Maging si Omar nanigas. Hindi makagalaw ang kanilang mga kamay. Hindi sila makahatak ng hakbang. Tanging mga mata lamang ang kanilang naigagalaw. Nanlaki ang mga mata ni Dulyo. Ito ang tinutukoy ng kanyang ama. Ang boses ng hari. Isa-isa nang naglakad ang mga aswang palapit sa mga bata. Wala nang makapigil sa kanila. Ngunit sa sandaling aabutin na nila ang pinakabatang lalaki, biglang may malakas na liwanag na sumabog mula sa loob ng bahay. Kasabay noon ay isang malakas na tinig ng babae ang umalingaw-ngaw. Tama na! Lahat ay napalingon. Ang ina ni Dulyo ay nakatayo sa gitna ng silid. Nakapikit ang kanyang mga mata habang nasa palad niya ang isang maliit na bato na kulay asul. Biglang umalo ng hangin sa buong bakuran. Ang mga aswang ay sabay-sabay na napaatras. Mismong ang lalaking nakaitim ay bahagyang nagulat. Akala ko ba, Divino? Hindi mo na muling gagamitin ang basbas na yan. Ngunit hindi sumagot ang ina ni Dulyo. Sa halip ay lalo pang lumakas ang liwanag na nagmumula sa kanyang mga palad. Doon lamang muling nakagalaw ang 4 na manggagamot. At pagkatapos nito, 4 na magkakaibang sandata ang sabay-sabay na lumipad patungo sa lalaking nakaitim. Sa unang pagkakataon, nabura ang kanyang ngiti at sa mabilis na pagkilos, napilitan nitong umiwas. Kasabay nun ay sumipol ito ng malakas, parang nakatanggap ng utos ang lahat ng mga aswang. Isa-isa silang nagsitalon pabalik sa kadiliman. Unti-unting nilamon ng dilim ang anyo ng lalaking nakaitim. Bago tuluyang maglaho, nag-iwan ito ng isang mahinang ngiti na hindi kailanman malilimutan ni Dulyo.
Kasabay ng pagkawala nito ay isa-isang naglaho rin ang mga aswang na tila mga usok na tinangay ng hangin. Sa loob lamang ng ilang saglit, muling bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Ngunit ang katahimikang yon ay hindi nagbigay ng ginhawa. Sa halip, lalo lamang nitong pinalalim ang takot ng lahat. Isa-isang napaluhod ang 4 na matatandang manggagamot. Si Omar ay napahawak sa dibdib habang mabigat ang kanyang paghinga. Hindi pa man siya nakakatanggap ng sugat mula sa mga aswang. Pakiramdam niya ay malaking bahagi ng kanyang lakas ang biglang nawala. Tahimik namang lumapit ang asawa niya. Napigilan lang natin sila. Hindi. Hindi natin sila napigilan. Umalis lang sila dahil yon ang gusto ng pinuno nila. Natahimik ang lahat. Maging ang 2 matandang manggagamot ay walang naibigay na salita. Ilang sandali pa ang lumipas bago nagsimulang magsalita ang pinakamatanda. Ngayong gabi, hindi sila natalo, kundi tayong lahat ay kanila lamang sinukat. Parang may malamig na tubig na ibinuhos sa katawan ni Dulyo. Unti-unti niyang naunawaan ang ibig sabihin nito. Hindi pa tapos ang pakikipaglaro nito sa kanila. Hindi rin ito nagmamadali dahil alam nito na hawak niya ang panahon at oras. Ang nais lamang nito ay sukatin ang kanilang kakayahan upang magkaroon ng kasiyahan habang ito'y naghihintay ng tamang panahon. At ng gabing yon, nakuha na nito ang lahat ng kasagutan na kailangan niya. Kinabukasan, bago pa tuluyang sumikat ang araw, naghanda ng umalis ang 2 matandang manggagamot. Wala nang mahabang paalam, wala nang mga pangakong babalik. Bago tuluyang sumakay sa kanilang kabayo, nilapitan ng matandang may pilat si Dulyo. Marahan itong inilagay ang kamay sa balikat ng binata. Makinig kang mabuti. Maraming taon na kaming naghahanap ng batang makakapagpadala ng susunod na laban. Sa ngayon ay hindi mo pa ito nauunawaan. Pero darating ang araw na ikaw na mismo ang makakaunawa. Pagkatapos nun, sumakay na sila. Tahimik lamang silang naglaho sa daang tinatahak palabas ng bundok. Hindi na sila muling nakita ni Dulyo. Lumipas ang mga buwan. Unti-unting bumalik ang katahimikan sa kanilang baryo. Humina ang mga balita tungkol sa pagkawala ng mga bata. Nabawasan ang mga nagpapagamot. Maging ang mga aswang ay tila nawala na rin. Marami ang naniwalang tapos na ang lahat. Ngunit hindi ang ama ni Dulyo. Hindi kailanman naging panatag ang kanyang kalooban. Mas lalo pa nga nitong hinigpitan ng mga bilin sa kanyang mga anak. Mas bihira na rin silang bumaba ng baryo at mas madalas na ring magdamag na nakaupo si Omar sa labas ng kanilang bahay habang nakatanaw lamang sa malayong kabundukan. Iniisip ang muling pagbabalik ng hari ng kadiliman. Pero alam niyang matatagalan pa yon. Dahil ilang taon pa ulit ang bibilangin bago lumabas ang mga 7 batang isinilang na may mga natatanging biyaya.